Good morning, Kitas. Welcome po sa panibagong video. Kumusta po kayong lahat? Sunday ngayon and last full day ng aming autumn vacation and balik to work na po tayo. Si Ana din balik sa school. Wala po si Ana. Doon sa lotlo na natulog. Kahapon kami dumating galing sa bakasyon, diba? So, doon siya natulog. Unahin natin yung ating mushroom. Nung nasa Colmar kami, pumunta kami doon sa isang buffet restaurant. Ano siya, Chinese restaurant. Ang sarap ng mushroom na talagang buong gabi, yun yung palagi kong binabalikan. Kasi ang sarap. Kaya try ko siyang mas sweet lang to para nasobrahan ako sa sweet soy sauce. Ito, exacto. Ito. Masarap po. Yung mushroom doon. Yung talagang binalik-balikan ko. Nagain po ako ng mga 1.5 kilos after ng bakasyon kasi kain nun. Hindi na ako nag-breakfast, diba? Pero nung sa bakasyon, everyday, maagang breakfast and heavy kaagad ba? Tapos sa isang araw, parang ilang beses ako kumakain. Pero ngayon nakauwi na. Balik tayo sa dating gawin. Yung egg, nilagyan ko po ng cheese. Ano na po dito? 11:30. Sinadya ko talaga na hindi mag-breakfast ng maaga para masanay ulit ako ba. Kasi yung break ko sa trabaho, di ba, alas 11. Para mahanay ulit yung tiyan ko. Pasensya na po at buhagal pa yung ating hair. I-unbox ko yung bago kong nabili. Na hindi ko na-unbox kahapon. Ang sarap. Tapos may sobrang boiled egg pa kami kahapon. Nakalimutan kong ilabas sa sasakyan ba. Kami lang naman dalawa ng mother-in-law kung kumakain ng boiled egg sa biyahe. But anyway, sobrang saya po ng aming bakasyon. Nakapag-relax pa ako. Grabe yung tulog ko guys doon sa bakasyon. Kasi nga may sakit siguro din ako. Tapos umiinom ako ng gamot. Pero tulog ako ng tulog. Yung ibang araw po ng bakasyon namin, no, hindi ko na po na-vlog. Hindi po ako na-vlog para nakapag-relax talaga kami. And ako din. 3 beses po sila pumunta sa Europa Park. Pero ako isang beses lang. May 2 araw na talagang ako lang mag-isa. And nag-relax po talaga ako. And sobrang nakapag-relax talaga ako. Kaya siguro ready na po ako bukas para sa trabaho ulit. Thankfully yung pakiramdam namin at medyo naging okay naman na. May sipon pa nga lang, pero unlike na doon sa bakasyon na parang nilalagnat, masakit sa katawan, yung ganun ba. Anyway, tapusin ko po muna yung aking brunch. I hope okay po kayong lahat and enjoy po kayo sa video ito. Gumawa po ako ng hot chocolate. Ano to? Yung dark chocolate talaga. 100% na chocolate. Yung cocoa powder talaga ba? I-unbox natin yung sabi ko sa inyo na hindi ko na sali kahapon. Binili ko po ito siya para sa aming dalawa ni Ana. So, ayan po siya. I don't know how you pronounce this. Ayan. Set po siya, hair dryer. 8-in-1 Air Styler Pro. Kasi, mahal pa yung sobrang mahal ng Dyson. Ito po yung binili ko muna. I hope okay naman ito. Medyo nakikita ko siya online na parang ang gaganda ng reviews ba. Sabi ko, sige, bili ako para sa amin ni Ana. Kasi parang nasasawa na ako guys na palagi na lang straight yung buhok ko. Ayoko naman siyang i-permanent na na naka-perm o naka-kulay. Pero ang ganda ng box. Ayan. Char.
siya. May bag. Yan. So, ito po siya. Okay. So, ako na nag-isod-isod sa kong kagalingan. Okay. Okay. Daghan pa dahil siya sa gawin. Sa ubos. Di ba ko kabaw mo gamit o ni? Ang alam ko lang gamitin ko no, yung hair dryer. Tsaka yung curler. O yung curler or yung ano, hair straightener. Pero ito, never po akong gumagamit ng mga ganito. As in, never. Ayan. Wala. So, mani, eh. Sige. O, yan. Never pa ako talaga nakagamit ng mga ganito. Sa mga salon lang gamit tayo. Pero, anyway, ito siyang mga nozzle na to. Nakakapag-dry pa din siya. Pero yun nga, nag-iba din yung style. So, anyway, try ko po ito siya next time. Ito din siya, oh. Yung ganito. So, online ko lang talaga to siya nakikita yung mga ganito. Oh, may parang brush siya o panglinis yata to. Pero hindi ko alam. Tingnan natin. Makaigno manina. Never akong nakagamit ng mga style na ganito. Ito din. So, yan. Anyway, tingnan ko yung kanyang ito. Para may guide ako. Kasi nga hindi ko talaga alam gamitin ito, guys. Magkano ba yung ano to? Kasi nga diba ang mahal-mahal ng Dyson. Hindi ko pa po afford yung Dyson. So, this one is siguro mga 140 plus. 140 euro plus or 160. Hindi ko na matandaan. I-check ko muna. Tapos i-insert ko in case na naghahanap kayo ng cheaper option or alternative sa Dyson. I hope okay lang talaga to siya. May English naman. 24. Page 24. Ito, may ano siya. May hair styler, diffuser, blow dryer. Asa mag diffuser? Ano yun? Natin yung mga diffuser. Soft smoothing brush, firm smoothing brush, blowout brush, volumizing brush. User manual. Wala may gipakita kung asa ani oy. Aw dara di. Impatient yarn. Number 1. Okay. Saan naman to? Ito siya ang diffuser. Ang number 2. Saan natin ani siya be? This one is the volumizing brush. Soft smoothing brush. Ito. So, ito yung friend ko. Blow dryer. Number 4 is the blow dryer. Ito mismo yung blow dryer. Ito siya. Okay. And then, this is the long curl barrel. Okay. So, pang ano to? Pang curl di ay ni. Okay. This one is short curl barrel number 6. Asa man taning number 7 di ay sayo. Ito ang long curl barrel, ito ang short curl barrel. And then number 6 is hair styler. 6. Kani? Number 6. Number 8 is the blowout brush. Okay. So, I think ang akong gamiton permiani, this one. And yung soft smoothing brush, this one. Ang blow dryer mismo. Ang firm na smoothing brush. And sometimes if mag-curl ta. I will try it today. Let's see. Sige, atong suwayan. Okay. Gituyuan man yun din ako. So, ako ding panindigan.
Okay. Nag-change po rin ako ang temperature. Yate ra. Yan. Iinit na. I like this. Minsan, dinadamay ko pa talaga kayo. Pero, feeling ko ang bilis niya mag-dry. Kasi nga baga yung sobrang thick po ng aking buhok. Nakalimutan ko na yung ganito. So anyway, yung buttons na pala ito dito, this one is para change ng speed and this one is para change ng, ayan, i-on muna natin. Ito, pang change ng speed. Ito on. So, di ang malakas. Yan ang mahina. And this one is for changing the temperature. 60 degrees, 90 degrees, 120. And this one, long press mo siya, na nagiging malamig yung ano. Siguro for setting. Okay. Try. Ang sarap. Malamig nga lang. Malamig pa naman dito sa loob. For setting your hair. Ayan. And to change the nozzle, ito siya. Yung head. Okay. Let's try the soft smoothing brush. Nag-check. Diniscover ko lang sa sarili ko, pero andito naman pala siya. Unlocking button, on and off button, cold shot, press and hold to deactivate heat and settle curl. So, para setting talaga siya. Airflow settings, 3 airflow levels. Okay. Ito siya pala, easily removable for cleaning. So, this is the purpose, ito siya. Para pang remove ng dumi or dust. Anyway, I'm gonna try this one. Yeah, nag-click na. When you hear the click, so that means nakalock na siya. Let's try. Makakasave to ng time sa akin kasi nga guys, makapal po masyado yung buhok ko. Pag ako po yung nagbo-blow dry, it takes 20 to 30 minutes para fully ma-dry yung aking buhok. Diba? So, pag namamadali ako sa trabaho, wala. Hindi ako pwedeng ganun. Kaya maaga po akong gumigising para lang pag na binabasa ko yung hair ko, yun na may enough time ako ba. Kasi time consuming talaga. But, let's see. Kung magugustuhan ko ba talaga. Ito, i-try natin ito. Ano nga ulit to siya? Volumizing ba to siya? This is the blowout brush. Ito yung ginagamit sa salon. Ayan. Yung ginagamit ng kaibigan ko sa salon niya. Gusto ko talaga siya. A few moments later.
Hello, may pinikap na Surinamese na food si Ruth. Same kami. Andito na din po si Aling Maliit, nanonood lang ng show niya. Nag-request ng adobong manok. As usual, yung ating adobong manok is masabaw. Yun po yung bet na bet ng ating Aling Maliit. Dahan natin dito. Hi! Titas! Hi, Titas. How are you? Your kip is almost ready, yeah? Tommy. Huh? Yeah, rice is ready. Galet? Galet? Ada galet? Okay, guys. Papa galet? Papa galet? Ana galet? Mama galet? Galet? Si Rina tsaka si Loina ang nagturo niyan. Kaya palagi na bigla na nagsasabi na, Mama galet? Papa galet? Luto na po to yung ano niya, yung manok niya. Mag-ano tayo kasi mainit pa, so palalamigin natin. Yung paborito kong mushroom, ayan din. Pero baunin ko po sa work bukas. Hindi ako mag-rice today, si Ana lang. Hindi mag-rice kasi may potato. Uy. Bagong-bago yung ating rice. Ang gusto ni Ana yung masabaw talaga. Kaya sinasadya ko po na yung kanyang adobo is masabaw. Kasi yun yung paborito niya. Minsan nagsasabi lang yan talaga, I want my favorite chicken in Dutch. Ik wil my lievelingsrice. Yun ang talaga yung sinasabi. And ang paborito niyang part sa chicken ay wings. Ayan yun ang ibang part. Yan, dalawa lang naman. Palamigin muna natin ito. Kasi hindi na yan kayang kainin ng sobrang init. Does she have spoon and fork there, Dodong? No. Gutom yarn? Pasensyahan nyo na yung mga gamit namin dyan. Anna, we even pauze zetten. Jouw eten is klaar. We even pauze. Jouw eten is klaar. Niet wat? Wat zeg je? Pauze, eten, kom. Sarap tingnan. Sabi nila ito masarap daw. Why do you always give me big fork, Papa? She have a big mouth. You're always talking to me. Bago tenon ka? Yeah, like that, yeah. Ba di ay? Yeah, like that. Dagway mo. Voila. Have you only feeling skip? Papa, vind je dat lekker? Wat? Dat. Ja, we proberen. Hé, ik heb 2 lepels! Sama na Papa, oy. Hier, skip. Kom maar proberen. Nee. Is niet, hè? Maar ze Ja? heeft ook kip, Papa. Oké. Lekker. Ja. Blow it well, huh? Because it's very hot. It's very hot, my love. Okay, cute. Dit rood. What? You know what she did? She blew the smoke already. Okay, you get it. You blew it little, just get a little bit. Because it's really hot right now. Okay. Hindi pa. Blow it well good, kay. It's very hot. What? Dat is lekker? Wow. Dat altijd zo. Misschien dat de mama dat ook altijd doet. Dan zeg ik dat is goed zo. Dat kan, hè? Maybe in zijn cultuur is anders, Katja. Maar bij ons niet, oké? Wat? Bij ons niet. Ja? Wij eten altijd niet. Nee. Ja?
En binnenkort weer een keer met Ron gaan afspreken. Yeah, monkey down. Ja. Moet je vragen. The smell of the potato is really strong, you don't know? Ja, but it tastes good. It tastes good with the sauce. The rest also. With, It's very simple. ja. Lekker. Anne kan 1 woordje Frans, hè? Welk woord ken je in het Frans? Bonjour. Ja, bonjour. Ja. Bonjour. Bonjour. You tell the titas what's Bonjour. what is bonjour? Heet hallo. Hallo. Hallo, bonjour. Bonjour, mama. Bonjour, Anna. Maar s'avonds zeggen ze bonsoir. Mama, ik wil dat hij mij volgt. Het werkt niet meer, schat. Wel? I don't like the egg though. You don't like the egg? Oh, is goed. Because I already had 3 eggs today. Goed zo. Lekker meisje. Jouw haar. Ja, heel goed. Use your fork, love. Did you already try the chicken? Niet gek. Nog heet. Use your fork for the kip. Also for the kip. Let's end our video na. Zeg maar doei titas. Papa, wat is jouw lievelings? Meneer Pardoes of mevrouw Pardijn? Meneer Pardoes. Maar mevrouw Pardijn. Ja? Anna, say doei to the titas. Ja, maar mama, wat is jouw lievelings? Meneer Pardoes of mevrouw Pardijn? Padijn. Ik ook. Ja? Maar Hetzelfde. papa van meneer Pardoes, dat dacht ik al. Okay, doei to the titas na. Maar weet je, Nou, doei ik... titas. Doei, tita's. Mosh baboes. Bonjour. They say goodbye lang. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Nou, mosh baboes. Au revoir. See you sa susunod na video. Doei! Salamat sa panonood. Mosh baboes. Papa, mosh baboes. Moes, baboes.